Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan si Chin ay nakaligtas sa atake ni Flying Alligator sa tulong ng isang malakas na barrier na bumalot alot sa kanyang katawan at nang makita ito ng dalawang hangal na mag-ama ay labi silang nabigla subalit hindi nila alam kung saan ito nang galing. Maging ang hangal na si Flying Alligator ay hindi alam kung sino ang dumating at amantala sa kanila kaya naman tinanong niya sa kalangitan kung sino sila at bakit siya nito pinakikialaman. Maya-maya pa ang nilalang na tumulong sa ating bida ay nagpakita na at ito'y walang iba kundi si Commander Zhao kasama ang dalawang Guardian Beast at sa kasalukuyan ay pare-parehas na silang nagtataglay ng Half-Step Martial Progenitor Realm kaya naman ang pinagsama-sama nilang lakas ay madali lamang na nasalo ang atake ng hangal na si Flying Alligator. Nang makita ni Chin Yan ang pagdating ni Commander Zhao ay nakahinga na rin siya ng maluwag at laking pasasalamat niya na dumating na rin ito gayong batid niya na kahit papaano ay mayroon na silang laban kay Flying Alligator. Tumayo si Commander Zhao sa taas ni Black Tortoise at sinabi na hindi hindi niya pababayaan si Chin kahit na anong mangyari dahil miyembro ito ng kanyang kampo kaya naman kahit sino pa ang kanilang kalaban ay handa siyang sumuporta anumang oras. Maging ang dalawang guardian beast at parehas din ng pananaw kay Commander Zhao dahil malaki ang utang na loob nila kay Chinyan gayong kung hindi sila binuhay ng ating bida ay wala na sana sila sa kontinente. Subalit sa gitna ng kanilang masayang pagkikitang muli ay biglang nakisali ang hangal na si Flying Alligator at ipinakilala ang kanyang sarili bilang Supreme Elder ng Wuling Mountain. Dagdag pa niya na kung mangangailam sa kanila ang mga expert ng East Upper Domain ay hindi siya magdadalawang isip na ipadala dito ang kanilang hukbo kaya naman iminumungkahi niya na umatras na sila Commander Zhao. Ngunit sa mga binitawang pananakot ng hangal na si Flying Alligator ay hindi man lang natakot si Commander Zhao bagkus binastos pa siya nito sabay sinabi na wala siyang paki sa isang clone na malapit ng mawala. Sa ginawang pangbabastos ni Commander Zhao ay labis na nanggala iti ang hangal na clone ni Flying Alligator at sinabi niya na bago matapos ang kanyang oras ay sisiguraduhin niyang tuturuan niya silang lahat ng leksyon para ipamuka sa kanila kung gaano kalakas ang isang Martial Progenitor Realm Expert. Gamit ang Martial Sky Shadows ay mas lalong dumami ang clone ng hangal na si Flying Alligator para atakihin silang lahat ng sabay-sabay. Sa kabilang banda naman ng marinig ni Princess Miao Miao ang usapan ng dalawa ay agad niyang ginamit ang Nine Rotation Formation Mystical Melody para protektahan sila ni Qin Yan. Sinabi ng prinsesa sa ating bida na kailangan nilang protektahan ang kanilang mga sarili sa hangal na clone ni Flying Alligator hanggang sa maubos ang oras nito. Dagdag pa niya na sa tuwing damadami ang mga clone ni Flying Alligator ay mas lalong umihina ang lakas nito kaya naman walang po problema hin si Commander Zhao sa pakikipaglaban dito. Gayun pa man bagamat nasa maayos na sitwasyon na sila ay hindi perin kampante ang ating bida kaya naman pilit niyang hinahanap ang totoong clone ni Flying Alligator gamit ang kanyang Divine Eyes. Makalipas ang ilang sandali ay hindi peren mahanap ng ating bida kung nasaan ang totoong crony flying alligator kaya naman labis na siyang naiinis gayong maaari pa itong maging balakid sa kanila kung magkataon. Maya-maya pa habang abala ang ating bida sa pagtingin ng mga crow na nasa kanyang harapan ay bigla niyang naramdaman ang isang presensya sa kanyang likuran kaya naman agad siyang lumingon at nang lingunin niya iyon ay gulat na gulat siya sa kanyang nakita. Ang hangal na clone ni flying alligator ay naruroon at kasalukuyan itong hawak-hawak ang isang makapangyarihang artifact at sa loob ng artifact ay naruroon ang prinsesa at si Mumu na nakakulong na pala nang hindi niya namamalayan. Sinabi ni Flying Alligator na wala siyang paki sa dalawang babae na kanyang nahuli gayong ang nais lamang niya ay si Chinyan at ang mga pag-aari nito. Inutos ng hangal na si Flying Alligator sa ating bida na magtungo ito sa Great Ceremony ng Wulyang Mountain na magaganap sa susunod na isang buwan kung nais niyang makuha ang prinsesa at kung hindi siya pupunta doon sa nakatakdang oras ay papaslanggan niya ang dalawa. Sinubukan pang habulin ni Chin Yan si Flying Alligator subalit bigo siyang abutan ito gayong mabilis itong nakapag-teleport palayo sa kanilang lokasyon. Sa nangyaring kaganapan ay nanghine si Qin Yan at tila masisiraan na siya ng ulo sa labis na pag-aalala sa magiging kalagayan ng prinsesa. Lumapit sa kanya si Commander Zhao para pakalmein siya ng bahagya subalit matindi pa rin ang pagkabahala ni Qin Yan dahil batid niya na maraming maaaring pwedeng mangyari kila Princess Miao Miao sa loob ng isang buwan kaya naman nais na niyang magtungo doon ngayon din. Sa nakikita ni Commander Zhao ay tila mahihirapan siyang pakiusapan si Qin Yan sa ganitong sitwasyon kaya naman para mapakalma niya ito ay mayroon siyang ibinahaging impormasyon sa ating bida kung saan sinabi niya na ang background ng prinsesa ay higit pa sa kanyang inaakala kaya naman wala silang dapat ipag-alala. Dagdag pa niya na bagamat hindi niya maaaring ipagsabi kung ano ang background ng prinsesa ay nakakasigurado naman siya na walang kung sino man sa Middle Continent ang manghahahas na gawan ng kalokohan si Princess Miao Miao. Sa binitawang salita ni Commander Zhao ay kumalma na si Qin Yan at sa isip-isip niya ay may punto ang mga sinasabi nito gayong maging siya ay naniniwala na hindi ordinaryo ang background ng prinsesa kaya naman magtitiwala na lamang muna siya ngayon. Dahil kalmado na ang ating bida ay agad na siyang nagplano ng kanyang gagawin at bilang panimula ay inalam niya muna kung ilang araw ang kanyang gugugulin para makapunta sa Middle Continent at sa kanyang tanong ay sinabi ng Guardian Beast na aabutin ng dalawampu na araw kung silang dalawa ay magtutulong. Sa nalaman ni Chin ay napagtanto na niya na mukhang mas lalong humirap ang kanyang sitwasyon subalit buo ang desisyon niya na iligtas ang prinsesa kahit nakapalit pa nito ang kanyang buhay. Dagdag pa niya na para mas tumaas ang chance niya na mailigtas ang prinsesa ay kailangan niya munang maging isang ganap na Martial Sacred Realm expert sa loob ng isang buwan. At dahil naririto naman na siya sa gitna ng malawak na karagatan ay napakagandang oportunidad ito para harapin ang Thunder Tribulation gayong walang nilalang ang maaring masaktan sa kanyang gagawin. Habang ang ating bida ay abala na iniisip ang kanyang plano ay biglang nagsalita si Commander Zhao at iminungkahi na nais niyang samahan si Qin sa kanyang gagawin kahit na malagay pa sa alanganin ang kanyang buhay. Subalit sa kanyang mungkahi ay mariin na tumanggi si Qin dahil mas magiging kampante siya kung siya lamang ang magtutungo doon at wala ng madadamay na iba pang mahalaga sa kanyang buhay. Bagamat gustong gusto talaga ni Commander Zhao na sumama kay Qin Yan ay wala naman siyang magagawa kundi ang sumunod na lamang sa nais nito subalit bago niya pakawalan ang ating bida ay mayroon siyang inilabas na isang malaking shell ni Black Fortress na magagamit ni Qin Yan sa paglalakbay sa gitna ng karagatan. Matapos ang kanilang maikling pag-uusap ay sumakay na si Chinyan sa shell ni Black Tortoise at nagpaalam na sa kanilang tatlo gayong batid niya na matatagalan pa ang susunod nilang pagkikita sa oras na umalis na siya sa East Upper Domain. Mabilis na lumipas ang panahon at tatlong araw na ang nakakalipas matapos ng maglakbay ang ating bida at sa mga puntong ito ay nasa gitna siya ng malawak na karagatan gayong hinihintay niya ang Heavenly Thunder Tribulation. Batid ni Qin Yan na kagaya ng mga nauna niyang mga Heavenly Thunder Tribulation ay hindi rin magiging madali ang kanyang haharapin ngayon subalit hindi na niya iyon inisip pag para sa kanya ay hindi ito ang dapat niyang alalahanin sa kasalukuyan. Bilang panimula sa paghahanda ng ating bida ay binalot na muna niya ng Divine Battle Spirit Power ang kanyang Meridian para hindi ito lubos na mapinsala. Maya-maya pa ang hinihintay ng ating bida ay tuluyan nang ang bumagsak at kagaya ng inaasahan ay labis itong malakas subalit para kay Chinyan ay hindi peren ito sapat gayong ang kanyang kakaharapin ay isang martial progenitor realm expert kaya naman mas kailangan pa niya ng mas malakas na heavenly thunder tribulation dito. Para mas lumakas ang mga susunod na Heavenly Thunder Tribulation ay sumigaw si Yan sa kalangitan at nagbitaw ng mga insulto dito kagaya ng ginawa ng Copper Mirror noon at sa kanyang ginawa ay matagumpay niyang nagalit ang kalangitan kaya naman nagbagsak ito ng isang mas matinding Heavenly Thunder Tribulation na halos hindi na niya kinaya ang lakas. Pagkatapos ng nangyaring kaganapan ay nawala ng malay ang ating bida at napadpad siya sa pangpang ng isang isla. Makalipas ang ilang sandali ay unti-unti na siyang nagkakaroon ng malay at sa pagmulat ng kanyang mga mata ay sumambulat sa kanyang harapan ang imahe ng prinsesa na nakagapos ng mga kadena at nagmamakaawa na iligtas siya. Bukod pa dyan ay makikita din ang mga luha nito na isa-isa nang pumapatak habang binabanggit ang pangalan ni Chin Yan. Sa mga nakita ng ating bida na mga halusinasyon ay tuluyan na nga siyang nagising mula sa pagkakabagsak. Matapos magising ni Chinyan ay agad niyang inalam kung nasaan siya at nang malaman na niya ay agad siyang tumayo para ayusin ang kanyang sarili. Habang inaayos ni Chinyan ang kanyang sarili ay laking pasasalamat niya sa may kapal dahil bago siya mawala ng malay ay matagumpay siyang naging isang ganap na Marshall Sacred Realm na mayroong walong layer kaya naman ilang hakbang na lamang ang pagitan nila ng hangal na si Flying Alligator. Sa kabilang banda sa loob ng Copper Mirror ay manghang mangha naman ang misteryosong nilalang sa malaking pagbabago sa katawan ng ating bida gayong hindi lamang ito umangat sa 8th layer martial sacred realm bagkus na gawa din ni Qin Yan na makondense ang mga ancient chi sa kanyang katawan kaya naman naging isang ganap na vital chi na ito ngayon na higit na mas mataas na uri ng chi. Bukod pa dyan ay sinabi din ng misteryosong nilalang na ngayong nasa pagmamayari na rin ni Chinyan ang Golden Seal ay kailangan na lamang nito na makuha ang pangatlong kayamanan at maaari na siyang magkamit ng Tribulation of Three Lifetimes. Sa isang lungsod na makikita sa Middle Continent ay nagtungo si Chinyan para hanapin doon ang lokasyon ng legendary Unfettered Sect gayong umaasa siya na tutulungan siya ni Unfettered Sword Progenitor sa gagawin niyang paglusob sa Wuliang Mountain. Kung umabot ka na sa parte ng video na ito ay tiyak kung nagustuhan mo ang ating kwento kaya naman bilang pagsuporta ay inaanyayahan kita na pindutin ang like button na makikita mo sa ibaba ng ating video at kung nais mo naman na magpahatid ng mas matinding suporta ay maaari mo rin na pindutin ang super thanks dyan sa ibaba. Subalit nang makarating na siya sa lokasyon kung saan ito dapat makikita ay wala siya dong nadatnan kaya naman ibinato niya ang badge na ibinigay sa kanya ni Patriarch mo. Maya-maya pa sa sobrang gigil ni Chin Yan ay bigla niyang naramdaman ng isang fluctuation sa paligid senyales na mayroong formation ang bumabalot dito at nang gamitin niya ang kanyang divine eyes ay bigla na lamang siyang napangiti dahil kagaya ng kanyang hinala ay mayroon ng illusion formation sa buong lugar kaya naman mas lalo pa ni Chin Yan nilakasan ang paggamit ng kanyang divine eyes para makita ito ng lubusan. Makalipas ang ilang sandali ang ginagawa ng ating bida ay nagkaroon na ng resulta dahil isang malaking altar ang biglang lumabas sa kanyang harapan at sa itaas nito ay mayroong dalawang malakas na nilalang. Ang dalawang malakas na nilalang ay humanga sa kakayahan ng ating bida dahil nagawa nitong makita ang illusion formation ng kanilang sex. Sa sobrang kasabikan ng ating bida na makita ang dalawang malakas na nilalang ay agad siyang lumapit sa isa sa mga ito at tinanong kung siya ba si Unfettered Sword Progenitor Subalit mariin na tumanggi ang pinagtanungan ng ating bida kaya naman binago ni Chinyan ang tanong na kung ang maliit ba na nilalang nakasama nito si Unfettered Sword Progenitor Sa tanong ng ating bida ay sumagot ang tinutukoy niyang maliit na nilalang at naiinis nitong inamin na siya nga si Unfettered Sword Progenitor Agad na humingi ng paumanhin ang ating bida sa nagawa niyang kalapastanganan dahil baka tanggihan siya nitong tulungan. Matapos humingi ng paumanhin ni Chin Yan ay agad niyang sinabi ang kanyang pakay at iyon ay walang iba kundi ang manghingi ng tulong na iligtas ang kanyang kaibigan pati na rin si Mungu na anak ni Patriarch mo sa kamay ni Flying Alligator. Bukod pa dyan ay sinabi din ng ating bida na mayroon na lamang natitirang walong araw bago ang nakatakda nilang kasunduan kaya naman inaasahan niya na tutulungan siya nito kagaya ng sinabi ni Patriarch Mo. Sa umpisa ay hindi pumayag ang kasama ni Unfettered Sword Progenitor dahil ang kanilang kakaharapin na mga kalaban ay hindi ganun kadali gayong bukod kay Flying Alligator na isang second layer Martial Progenitor Realm ay mayroon pang isang fourth layer Martial Progenitor Realm sa Wuyang Mountain na tiyak niyang makikisali din sa gulo. Subalit sa kanyang pagtutol ay pinatahimik siya ni Unfettered Sword Progenitor at sinabi na handa siyang tumulong kay Chinyan gayong mayroon silang kasunduan ni Patriarch mo na kailangan niyang tuparin. Ngunit bago niya tuluyang tulungan ang ating bida ay sinabi niya na kailangang mayroong ibigay sa kanya si Chin Nang marinig ni Chin ang sinabi ni Unfettered Sword Progenitor ay agad niyang sinabi na handa siyang ibigay ang lahat ng pag-aari niya tulungan lamang siya nito subalit sa hindi inaasahang pangyayari ay bigla na lamang sinabi ni Unfettered Sword Progenitor na kailangan lamang ng ating bida na magbigay ng isang primary stone. Sa hiling ni Unfettered Sword Progenitor ay napakamot na lamang si Chinyan at sa isip-isip niya ay masyadong maliit ang hinihingi nitong kapalit kaya naman labis siyang nagtataka. Subalit hindi na niya iyon inisip pa at agad na kumuha ng isang primary stone sa kanyang lagayan at binigay kay Unfettered Sword Progenitor. Matapos matanggap ni Unfettered Sword Progenitor ang primary stone ay masaya nitong sinabi kay Chinya na mayroon na silang kasunduan at tinatanggap na niya itong gantimpala kaya naman sasamahan na niya si Chinya sa Wuliang Mountain pagdating ng ikawalong araw. Dahil tapos na ang kanilang kasunduan ay pinaalis na ni Unfettered Sword Progenitor si Chinyan para makapaghanda pa ito subalit mayroon pang pabor si Chinyan para kay Unfettered Sword Progenitor kaya naman pinigilan niya itong umalis. Sa kasalukuyan ay masyado pang mababa ang kanyang cultivation level para harapin ang Woollyang Mountain kaya naman hiniling niya kay Unfettered Sword Progenitor na bigyan siya ng ideya sa kung saan siya maaaring magpalakas sa mabilis na paraan kahit na manganib pa ang kanyang buhay. At sa hiling ni Jin Yan ay hindi lamang siya sinagot ni Unfettered Sword Progenitor bagkus binituhan pa siya nito ng isang mapa na maaari ni Jin Yan puntahan para mabilis na magpalakas. Ipinaliwanag ni Unfettered Sword Progenitor na ang mapa na kanyang ibinigay ay isang forbidden area sa lungsod na kanilang kinatatayuan kaya naman kung hindi si Chinya natatakot na mamatay ay maaari siyang nagtungo doon. Dagdag pa niya kung magkataon man na mamatay nga si Chinyan sa loob ng Forbidden Area ay mababaliwala na ang kanilang kasunduan at pababayaan na lamang niya ang dalawa nitong kaibigan. Ang lugar na tinutukoy ni Unfettered Sword Progenitor ay makikita sa mapanganib na kabundukan ng Crimson Magic Mountain Range at bagamat marami ng nasawing mga nilalang dito ay hindi peren nagdalawang isip ang ating bida na magtungo doon kahit na manganib pa ang kanyang buhay. Habang naglalakbay ang ating bida ay bigla na lamang siyang nakaramdam ng matinding pagyanig sa kanyang lokasyon at sa kanyang itaas ay sumulpot ang isang malakas na salpukan na sa kanyang tansya ay nagmula sa labanan ng dalawang Martial Progenitor Realm Expert sa sobrang pagkainteresado ng ating bida sa nangyayaring labanan ay agad siyang nagtungo doon para tingnan ang sitwasyon. Sa gitna ng mapanganib na kagubatan ay naruroon ang isang babaeng martial artist na tila sugatan at kaharap nito ang isang mabangis na demonic bull na kaparehas niyang mayroon ding matinding pinsala. Ang kanilang labanan ay nagugat dahil sa pinagtatalunan nila ang isang bulaklak na binabantayan ng demonic bull. At ang bulaklak na binabatayan ng demonic ball ay kilala sa pangalang demonic flame flower at matatagpuan lamang ito sa lugar na makakapal ang mga demonic chi kaya naman mataas ang halaga nito. Si Chinya na nalaman ng sitwasyon sa lugar ay agad na nagdesisyong agawin ang bulaklak sa oras na ang dalawang Martial Progenitor Realm Expert ay lubhanang napinsala at hindi na kaya pang magpatuloy sa paglalaban. Galit na galit ang demonic bull sa ginawa ng kanyang kalaban dahil wala itong pakundangan na inatake ang nanghihinal niyang katawan habang nagpapagaling siya sa kanyang teritoryo kaya naman bilang ganti ay handa na siyang labanan ito hanggang kamatayan. Muling umatake ang demonic bull sa babing martial artist at sa kanyang atake ay agad naman itong sinalag ng babae gamit ang wuyang chain technique subalit tila hindi ito sapat para saluhin ang atake ng demonic bull. Kagaya ng inaasahan ng teknik ng babaeng martial artist ay hindi nga sapat para labanan ang demonic bull kaya naman nagtamo siya ng pinsala dito. Lumapit ang isa sa kanyang mga kasamahan at tinawag siyang sect leader sabay iminungkahi na tumakas na sila subalit mariin na tumangi ang sect leader dahil ito lamang ang natatangi nilang pagkakataon gayong ngayon lamang nila makikita na nanghihina ang demonic bull martial progenitor. Narinig ng demonic bull na tila nagtatangka na tumakas ang kanyang mga kaaway kaya naman agad siyang nagtransform sa pinakamalakas niyang anyo para pigilan silang lahat na makatakas. Matapos magpalit anyo ng demonic bull ay agad niyang nilapitan ang mga hangal sabay sinabi na hindi niya hahayaan na makatakas sila ng ganon-ganon lamang gayong magbabayad sila sa kanilang ginawa na kapanghahasan. Nang makita ni sect leader ang pagpapalit anyo ng demonic bull ay labis siyang kinabahan dahil hindi niya inaasahan na mayroon pa itong natitirang lakas para magpalit ng anyo at madagdagan ang kanyang lakas. Batid ni demonic bull na nagtataka ang mga ito kung saan siya kumukuha ng lakas kaya naman ipinaliwanag niya na nasa kanilang teritoryo sila kaya naman hindi malabong magkaroon siya ng mga alas kahit na nasa bingit pa siya ng kamatayan. Matapos magpaliwanag ni Demonic Ball ay naghanda na agad siya ng isang malakas na atake na tiyak niyang tatapos sa buhay ng kanyang mga kalaban. Maging ang babaeng sect leader ay batid na mapapas lang siya kung sakali manatamaan siya ng atake nito kaya naman naisip niya na mukhang kailangan na niyang gamitin ang pinakahuli niyang alas para makatakas dito at iwanan na lamang ang kanyang mga disciple. Subalit bago pa man makaatake ang demonic ball ay bigla na lamang itong napahinto nang marinig niya ang sigaw ng ating bida na kanina pa nanunood lamang sa kanila. Lumabas ang ating bida at nakisali sa eksena sabay sinabi na mukhang kailangan nila sect leader ng tulong kaya naman tinanong niya ang mga ito kung nais ba nila ng kanyang tulong. Sa paglabas ng ating bida ay natawa na lamang ang demonic bull dahil nakita niya na isa lamang itong martial sacred realm na madali lamang niyang mapapaslang. Subalit ang kanyang kayabangan ay mabilis na nawala nang ilabas ni Chinyan ang mapanlinlang niya na aura na may lakas ng isang martial monarch realm. Natakot ang hangal na demonic bull sa ipinakita ng ating bida kaya naman dali-dali itong tumakbo palayo sa eksena sa takot na mapaslang siya ng ating bida. Subalit bago ito umalis ay sinabi niya na babalikan niya silang lahat sa oras na gumaling na ang kanyang pinsala. Nang mataboy na ni Chinya ng demonic bull ay nakahinga na ng maluwag ang sect leader habang ang mga disciple naman ito ay nagsisisigaw sa ating bida gayong kinukuha na pala ni Chinya ng mga demonic flame flowers na kanilang pinagtatalunan. Habang ang mga hangal na disciple ay ginugulo ang ating bida ay biglang tumayo si sect leader at pinatigil ang dalawa gayong kung hindi dahil kay Chinyan ay wala na silang mga buhay ngayon kaya naman bilang pasasalamat ay ipapaubayan na niya ang mga demonic flame flowers dito. Nang makita ng ating bida na mayroon naman palang mabuting loob ang sect leader ay ibinigay na niya ang kalahati ng kanyang nakuhang demonic flame flowers dahil para sa kanya ay karapat dapat itong makatanggap ng mga ito. Sa ginawa ni Chin ay labis na nagpapasalamat ang sect leader at pagkatapos nun ay agad na rin siyang nagpaalam na umalis dahil hahabulin pa niya ang demonic bull. Subalit bago pa siya makaalis ay binalaan na siya ni SEC leader na lubhang mapanganib ang kanyang gagawin dahil mayroong malakas na nilalang ang naninirahan sa direksyon na pinuntahan ng demonic bull ngunit hindi nakinig ang ating bida at tinuloy pero ng kanyang gusto dahil wala siyang panahon para matakot sa mga panganib na kanyang maaaring kaharapin gayong nasa panganib din ng prinsesa. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan sa ating bida matapos nitong pasukin ang lungga na pinuntahan ng demonic bull at madatnan doon ang isang makapangyarihang nilalang na nakababad sa naglalawang demonic chi. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay darating na ang nakatakdang araw na napagkasunduan nila ng hangal na si Flying Alligator kaya naman agad na nagtungo doon ang ating bida para maghasik ng gulo at iligtas ang prinsesa. Bukod pa dyan ay muli na naman nating makikita ang makapanindig balahibong kaganapan kung saan walang awa na pinagpapaslang ni Ching ang maraming bilang ng martial progenitor realm na naroon sa lugar kaya naman kung nais mong subaybayan ang ating kwento ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong magsubscribe.